Mainit na pinag-uusapan ngayon sa buong bansa ang impeachment kay Vice President Sara Duterte matapos aprubahan ng House of Representatives ang mga artikulo ng impeachment laban sa kanya. Sa botong 257 ng pabor, 25 ang hindi pabor at 9 ang nag-abstain. Formal nang inaangat sa Senado ang kaso para sa formal na paglilitis sa Vice Presidente na kauna-unahang Philippine official na na-impeach ng 2 beses. Kabilang sa mga isyong ibinabato laban sa pangalawang Pangulo ang umano'y kaduda-dudang paggamit ng pondo ng bayan at iba pang paratang na may kaugnayan sa betrayal of public trust. Itinanggi naman ito ng kampo ni Duterte. Kaugnay nito, pinulsuhan natin ang sentimiento ng publiko kung pabor ba sila o hindi pabor sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. At ito ang kanilang mga saloobin. Pabor. Pabor tayo, siyempre. Ay di ba nabalita na talagang may mga ginawang mga anomalya at sadyan sa DepEd, gano'n. Ako hindi. Bakit, sir? Maraming adik. Hindi, kasi syempre, alam mo naman si, ano ba? Si impeachment si Sara. Ayoko kasi, pangit kasi administrasyon ngayon, lahat sa presidente, daming kurap eh. Lalo na pagkakinuha niya, sino pa lalaban doon, di ba? Sa ngayon kasi, wala naman kasi tayo maayos sa lalo na sa mga nanunungkulan, kaya mas gusto ko Sara kaysa sa mga nanunungkulan ng presidente, di ba? Pero bakit, sir, ang gusto mo kay Sara? Syempre, kasi, lumuwas kasi ang mga kuhan, wala yung mga mayayabang na mga kuhan, wala yung mga abusado kagaya ng mga abusado dati, may mga Pabor, kami ng pabor. Ma-impeach na yan, Sara na yan. Para mawara na sa posisyon mga Duterte. Ralaya sila dito sa Pilipinas, naman sila sa China. Pwedeng pabor. Hindi ko man po kaya na ang kaya. Ang siyempre, igawang piglalaban kayang siyempre, igwas ang ning kwarta. Ito man aram kung totoo o hindi. Kung totoo, pwede siyang mahali. Kung hindi, pwede siyang magbalik. Iba-iba man ang panig ng mga nakausap natin, makikitang malaki ang epekto ng nasabing issue sa opinyon ng publiko. Ang ilan ay pabor sa impeachment dahil ayon sa kanila, mahalagang managot ang mga opisyal na nasasangkot sa anumang isyong may kinalaman sa pondo ng bayan. Para sa kanila, dapat daw malinaw na masagot ang mga paratang at dumaan ito sa tamang proseso. May mga nagsabi rin na kung walang katotohanan ng mga akusasyon, mas mabuting harapin ito sa paglilitis upang malinawan ng publiko. Pero may mga hindi rin pabor sa impeachment. Ayon sa kanila, nagtitiwala pa rin sila kay Duterte at naniniwalang kaya pa nitong makatulong sa bansa. Sa ngayon, hindi pa tapos ang proseso dahil dadaan pa ito sa Senado para sa impeachment trial. Kinakailangan ng 2/3 vote mula sa mga senador upang mapatunayang guilty at matanggal sa pwesto ang pangalawang Pangulo. Samantala, paglilinaw namin, ang mga nakausap ay ilan lamang sa mga residente ng Naga City at hindi kumakatawan sa buong populasyon ng lungsod. Gayunman, ipinapakita lamang nito na malaki ang interes ng publiko sa mga isyong may kinalaman sa pamamahala at pananagutan ng mga pinuno ng bansa. Sa huli, mananatiling mahalaga ang boses at pananaw ng mamamayan sa mga usaping may malaking epekto sa bansa. Regine Boy, CSN.